Ayan po mga kajulogs, welcome back po ulit sa ating munting channel. Dito mga kajulogs, mag-aerial ano po tayo, aerial shot sa maaring potential po na pwedeng mag-camp, pwedeng makabitan po katulad ng mga hammock, mga ganyan po. Kasi may potential po dito mga kajulogs na pwedeng overnight camp po dito. Kasi kompleto na po dito mga kajulogs, may ano na din po siya, malawak yung area niya at may mga pwedeng kabitan ng hammock katulad po niyan nilagay ng kasama ko. Ayan po si Ate Abby, bali dyan po siya nagkabit ng hammock. Napili niya dyan magkabit ng hammock kasi sobrang presko daw ng simoy ng hangin dyan mga kajulogs, at nasa tabi ka pa ng tubig. Yan po mga kajulogs, bali pinaikot ko muna yung akin drone para makita nyo yung buong paligid. Ayan naman po si Dapnog, makaway-kaway siya. Yan naman ang napili niyang makabitan ng hammock. Yan po mga kajulogs po, ang ganda po ng lugar na to mga kajulogs. Yan po, malapit na po ito mga kajulogs mag-open sa public. Ayan po, bali yan, ang ganda talaga ng lugar. Mapapansin mo mga kajulogs yung simoy ng hangin kasi yung mga punong kahoy gumagalaw-galaw yung mga dahon niya mga kajulogs. Yan po, bali dyan po kung pwede din po kayo magkabit ng ano po dyan ng hammock katabi ng kubo. Yan po yung ilog, kitang kita ay hindi pala yung ilog, ano po yung mga kajulogs, tubig alat po yan, galing po yan sa dagat. Yan po, sobrang ganda dito mga kajulogs. Ayan po, kung pansin nyo po yun marami pang pwedeng makabitan ng hammock. Pwede din po kayo maglagay ng mga tent dito mga kajulogs. Bali ang i-offer po na to mga kajulogs, itong lugar na to, bali pwede po dito mag-overnight. Kung sakali wala kayong ulam mga kajulogs, pwede po kayong kumuha ng isda dyan. Marami pong isda dyan mga kajulogs sa tubig po yan. Libre po yan mamingwit mga kajulogs, libre po dyan. Wala kayong poproblemahin sa ulam. Kung sakaling naubusan kayong ulam, kung pupunta kayo dito sa lugar na to mga kajulogs. Ayan po, lawak ng area nito mga kajulogs. Yan, tingnan nyo yun, linaw pa ng tubig mga kajulogs. Maraming isda dyan mga kajulogs sa yan, marami pong isda dyan. Pwede po kayong manghuli ng isda dyan, basta magdala kayo ng sarili nyong bingwit mga kajulogs. Ito yung mga kajulogs, yun yung mga makapal na bakawan dyan, yan po. Wala, may mga naliligo nga po, mga bata, mga taga rito sa barangay. Yan, naliligo sila. Yan po, ang ganda ng lugar talaga mga kajulogs. Yan, tatalo yung mga bata, ligo sila mga kajulogs. Pag open na po na ito mga kajulogs, punta kayo po dito lang po yan sa barangay sitio sitio Anunang, dito po sa may Humapon, Legazpi City, Albay po mga kajulogs. Bali kasi itong mga kajulogs, wala pa po itong pangalan. Farm and resort po ito mga kajulogs, wala po siyang pangalan, kaya hindi ko pa po mailagay ang pangalan ng irang ito sa description po natin mga kajulogs. Hintay-hintayin nyo lang po mga kajulogs pa. Ayan po, ang ganda Yan, ang ganda ng lugar. Ayan mga kajulogs, yung potential po dyan pwede maglagay ng tent. Ayan po, malawak po yan mga kajulogs. Dito lang po yan sa may entrance nya. Ayan po, ayan.
kahit 100 na tent pwede po dito, o 300 tents po kaya po dito, kayang i-accommodate po nitong lugar na to mga kajologs. Ayan po. Para kang nasa Amazon mga kajologs yung lugar niya. Tinatawag po nga namin tong Little Amazon of Bicol. Ang ganda naman talaga mga kajologs, hindi kayo magkasawa sa lugar na to sakaling pumunta kayo dito. Bari aerial lang po to, shot lang po yung mga kinuha ko mga kajologs. Kinuha ko lang mga potential. Yan po kami yan po potential lang pwedeng mangyari po dyan sa lugar na yan. Camping kayo overnight, yan po. Ang ganda diba mga kajologs? Yan, backpacking kayo, yan pwede po dito.